Hong Kong ng mga activity. So ngayon, we are invited, one of the OFW and member of the His Sanctuary Church. Kaya, ayun, sama-sama naman. Shoutout po dyan sa Pilipinas at sa mga naging kasama namin dito sa Hong Kong. I would like to extend my deep of gratitude. Salamat po talaga sa inyong pagtulong at paggabay sa amin. And sa accommodation, thank you so much. Talagang really napakabuti ng Diyos. Yan, shout out sa isa nating viewers. Hindi ko alam to, Colon Station, Element, Luis Colon. Ayan, see you. Live tayo guys kasi last day na. Sa mga nanood kanina sa live ni Ate Marites, yan, salamat. Salamat po. Magandang hapon sa inyo. Yan, shout out sa ating 4 na viewers. Yan. So, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Pero, ayan. Michelle Cagatas. Hello po, good evening lang siya. Good evening po, ma'am. Baka bukas, aasikaso na rin ako. Ayan. Medyo nakakapagod eh. Ayan, shoutout po 5 viewers natin dyan guys. Salamat po. Ayan, pabalik natin ng Pilipinas. Ayan, tambak tayo ng record para ayan, lagi tayong may upload. Ayan, shoutout po basta name ako. Basta Magi ako. Hello po. Good evening po. Number 1 po ako. Maraming salamat sa iyo dyan. Sandy Panganiban. Hello sir. Shout out po from KSA. Yan. Shout out sa inyo dyan. KSA. Ano yan? Kansas. Yan. Shout out sa inyo dyan guys. Hindi ko lang kung saan pupunta. Sakit na lang pa ako. Grabe. Wala kaming ginawa dito kundi labas, kain, perform. Shout out po from KSA. Yan. Guys, tulungan nyo kami guys na makareach out kami ng 100,000 subscriber para magpakita na ako live. Winter Bear, maraming salamat. DL. Yan, shout out Dark Shadow. Yan. DL, di ba nasa Hong Kong ka ano? DL, hindi ako nagkakamali. Ayan. So last event namin dito sa Hong Kong. Asan po kayo pa uwi? Pauwi na ako ng bahay. Dito kami sa ano ba yun? Basta mamaya nasa Colon kami. Sa Jordan. Pag umuwi kami sa Jordan lang naman kami. Mukhang pagod ka na din. Oo nga, pagod. Oo ba dito? Lakad ng lakad. Sakit na sa paa. Kasi yung amaze sila. Yaya sila ng yaya kung saan. Wala naman ditong tricycle, wala namang taxi. Yun. Saan ka pupunta sir? Pastor Renz, saan nga daw tayo pupunta? Ito, Elements. Sa Elements. Nandito na kami sa Elements. Colon. Yung boses. Yeah. Colon West. Sa Colon West daw kami pupunta. Ayan. Ang boses mo pagod na. Oo, kasi naglakad kami. Pagod. Pero doon sa pagdrama namin, hindi naman ako napagod doon. Naglakad lang talaga kami. Sakit na sa paa. Pwede lang magpaiwan doon kanina eh. Sakit na sa... Parang ano to? Parang mall dito, no? Yan, parang mall din dito.
Oo, mall nga. Elements. Yan. So, ay, ha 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 ha. Nag-aantay ako mag-live ka. Yun. Di tayo naka-live kasi busy. Apat na service, so apat na performance kami. And then nag-talk din ako ng 20 minutes. Yan. Yan. Yan ang Dark Shadow palaban. Anyway. Oo, palaban tayo. Kasi Nandito po ako. ayan. Basta magi ako. Ayan. Yeah. Ang baro sa Pabili po ng garments sa Valenzuela, lahat ng nakikinig. Yan. Yeah. Batiin ko po ang mga nasa Valenzuela, sa mga nakikinig po at nanonood ng aming content. Shoutout po sa mga taga Valenzuela. Yan, ito. Mahaba na naman tong escalator. Yan. So kinikilig po kami sa Two Lovers in Hong Kong. Ayan. Bali ang naka-blue po, yan yung director namin. Siya yung nagyaya sa amin dito sa Hong Kong. Kaya very blessful kami. Kasi isa kami sa mga isinama niya dito. Ingat po kayo. Yan. Nakita ko na din ko ng Hong Kong. Yan. Capital of Hong Kong, San Super. Sa po. Naging capital. What is the capital of Hong Kong? San Super. San Shupo. Ganda. Ganda guys. Sa may restaurant. Ayan. Sana all lovers. O nga. Gusto ko kasi, taga dyan lang sa Bicol. Para para di ba? Lapit lang sa akin. Ang hirap kasi yung malayo. Oo. Ayan. Sana all lovers like Shadow. Sana nga, sana all nga talaga. Pwede magpahinga na. Dito sila. Dito ata sila magde-date. Yan. Kami ay chaperon. Taga Bicol ka, Dark Shadow. Oo, taga Bicol ako. Ayan si Dark Shadow. Isang vlogger. Yan, salamat guys. Grabe po, yan, no? Ito kami sa Colon, West Colon. Thank you po. Magpapahinga rin. Nadarama ko. Ayan guys. Nakapagpahinga rin tayo. Ayan, ito yung kinalalagyan namin guys. We are in the, grabe yun, palibot. Ayan. Ba't ginagano? Huwag ka lumili ng bigla. Take care, enjoy all of you. Ayan. Ayun, Ako naman kasi Oo. Naka-live ka. Sana mahanap na rin. Hindi. video. Video lang. Oo. So, Wala na Oo. bukas. Wala ng bukas. ayan. Ayun na. Ang pera, ang tagal. Ayaw tumukha ng manok. Paklawin na yan. Para sila mga sweet 16. Yeah. Ayaw niya na may balbas. Yan. Parang still brush kasi. Ay. Oh, mahirap ang LDR, lalo pag walang tiwala. Kala mo Ayan paano guys. gamitin niya na hanapin yung balbas niya. Ano na yan Nilalive ka. Apo. Ay, nakalive yun. Nakalive ka, basta. Opo, sa aking channel. Ano na masama? Ayun nga pala, hindi ako nakapagpaalam. Pwede na pala akong, wala naman sigurong data privacy dito. Sa Pilipinas kasi pwede ikaso pag hindi nagpaalam. Kasuhan natin. Kasi po. masyado tayo na Sino bang mga sa kanila. friends mo dito? Po? Ako. Oh. Huwag na lang share. Ay, hindi ko naman share. Ayan. Guys, sa mga nandito po sa Hong Kong,
Ito na yung last night. Last night. Last night kasi bukas alis na ako guys. Hindi na ako uuwi na talaga ako sa Pilipinas. Nalulungkot na rin ako eh. Yan. Salamat po. Shout out 16 people. Sunday Panganiban. Pangantihon. Ayan. Sorry pala. Mali yung pag-pronounce ko po. Guys, I would like to extend my deep of gratitude and of course sa nagyaya po sa akin dito sa Hong Kong to Pastor I do what must I stop. Ayan. Nako, na-delete ka Nandi-delete si Sandy Pangiton. Time out pa eh. Oh, na-time out ka ni Wait, gawin nga kitang ano yung message mo? Tingnan natin. Ang message mo lang naman dito ay tingnan natin. Yan, take care, enjoy all of you. Oh, wala namang masama sa message mo. Ito talagang si Nightbot. Salamat Nightbot, nandiyan ka ha for helping me. Yan. Pasensyaan muna, ganun talaga pag may robot tayo sa live. Yan. Guys, ang ganda. Ito yung elements. Yan. Mga building ito. Ayan. Ito yung Sky Tower. Ito yung tinatawag daw nilang Sky Tower. Yan. Kasi abot na hanggang sky. Ingat po sir sa pagbiyahe pabalik ng Pilipinas. Yes, salamat. Guys, sa mga gusto pong makipag-meet up sa akin sa Pilipinas, Tuesday evening ata ako nandyan. Kasi ingat po sa pagbiyahe. Yan. At saka sa mga nandito po sa Hong Kong, bukas po yung alis po ako ng gabi. Sa umaga, kung gusto nyo po ako makasama, pwede pa. Yan, meet up tayo. Kasi minsan lang naman to. Don't worry, wag po kayo mag-alala. Hindi nyo kailangan i-treat ako. Ayan, kasi alam ko naman kung gaano kahirap ang buhay ng isang OFW dito sa Hong Kong. At marami din po ako mga nakausap na mga OFW. And hindi rin maganda yung kanilang experience. No? Nag-comment lang po ako ng heart, sir. Hayaan mo na. Naglagay kasi ako dito ng robot as a moderator. Kasi yung ginawa ko kasing moderator, hindi lahat ng oras ng aking live nandyan. Tsaka minsan din lang naman ako mag-live. Yan. So, yan. Stricto yan si Nightput. Yan. Robot po kasi yan. Ayaw niya ng Ayan. Romilyn Aquino, ingat po sa pinakikinggan ko po kayo ng anak ko. Nakasubscribe na po ako sa iyo, gawa ng anak ko. Lagi ko pong pinakikinggan. Maraming salamat Romilyn Aquino. Iyan, shoutout. Taga saan po si Ma'am Romilyn? Iyan. Pwede pong para ma-shoutout natin. Taga saan po si Romilyn Aquino? Iyan. Maraming salamat po sa iyo at sa iyong anak na laging nakasubaybay sa atin. Asahan nyo po, pagbalik ko ng Pilipinas, i-continue rin natin yung ating upload. In-enjoy ko muna yung parang vacation na rin. Kaya salamat po sa inyo. Maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsubaybay sa amin at pagtulong sa amin pa nga. Thai Sweet Tea, Maray na Banggi. Uy, Maray na Banggi sa imo, Thai Sweet Tea. Yan. Sayang hindi kayo nagpanggita. By December na lang. May binili pa naman sana ako, ha. O kung may binili ka para sa akin, pwede pa tayo magkita. Sayang naman yung binili mo. Madala ko kasi wala akong dala. Yung mga kasamahan ko, may mga dala sila. Ako wala. Kung ano yung dala ko from Philippines, yun din yung dadaling ko. O, pabalik. Kita tayo. Kita tayo, ma'am. Pwede pa tayo magkita ngayon. Kung may binili ka, dahil hindi, joke lang. Kaya naman. Taga Laguna po ako, nasa Lipa, Batangas po. Nasa Lipa, Batangas ka. Ayan. Thank you, sir. Waiting for new upload. Enjoy and have a good night all. Ayan. Good night po sa inyong lahat. Yan, samahan nyo lang ako. Tambay-tambay lang kami habang ini-enjoy ko po yung lugar. Ayun sila, yung mga kasama ko. OFW
Tsaka yung pastor ko, ayan, hindi siya pastor sa ano, sa congregation, kundi siya yung pastor na nag-iaya sa amin dito. Sige TY, paalam ako kay amo bukas. Ayan. Adventure with Quezon yan. Ayan. Adventure with Quezon yan. Alis na ako bukas. Babalik na ako ng Philippines. Philippines. Ayan. Yung anak ko pagdating ko na lang ng Philippines. Yan. Salamat guys kahit try ko pa alam kay amo bukas. Yun. Sana payagan ka. Di ba day off nyo ng Sunday? Yan. Pero guys, may nakaano na ako. Yan, may nagregalo na sa akin ng sapatos na original. Masaya na ako nun kasi di ba? Ayan. Di natuloy yung extend mo. Di na pumayag yung gusto sana nila dito na mag-extend ako. Pero ang hindi pumayag yung administrator ko sa Bicol. Yun. Sana marami po kayong kwentong magaganda. Opo, papagandahin namin yung mga kwento namin. Ayan. Kaya kung may mga kwento po kayong katatakutan, pwede nyo pong ibahagi sa amin. I-email nyo po sa shadowsdark101@gmail.com. Tay Swifty, taga-Bula po ako pero nasa Silang Cavite po ako para mag-work. Bingi listening lagi. Laging listening lagi sa mga stories niyo po. Maraming salamat. Guys, nakikiusap po pala ako dun sa nagda-download. Ayan, tulong nyo na lang po sa amin. Siguro mas maganda po wag na kayo mag-download. Panoorin nyo na lang po kasi no play, no money, no earnings. Yan. Kasi yung ads, yun yung binabayaran. Pag na-play nyo po, doon kami babayaran. Ayan. Kaya salamat po doon po sa mga nagda-download. Ayan. At yung ads na yun, yun yung inyong parang tulong na rin sa amin. Kasi pag na-download na, di ba? Wala nang revenue kasi tapos na. Ayan. Kesa niyan ako, okay po, may next time pa naman po. Yung remembrance ko, ingatan mo po. Oo. Oy, thank you so much talaga. Adventure with Quezon yan. Thank you so much. Salamat sa AirPods, sa pamaypay. Pamaypay, tsaka saan pa yon? Ubas. Nakalimutan ko yung kakanin. Ay, nako. Saan ko kaya mabibili yun para matikman ko? Yung kakanin. Yan. Yes po, op. Kaya nag-aantay ako na kanina ng live. Basta pag hindi tayo nagkita, reserve ko na lang sa December by now. Uwi na rin dapat ako now, Martes. Uwi kaso nakiusap si amo ko na 1 month. Yan. Aalis ako bukas mga alas 12 ng hating gabi. Aalis ako dito. Kasi doon ako matutulog sa Hong Kong, sa terminal. Ayan. Pagbalik mag Disneyland na tayo. Oo, gusto ko nga sana yung open ticket. Wala nang storage para mag-download kaya mas umay. Ano mas umay? Okay po. Okay pag live. Yan. Salamat sa inyo guys. Syempre dito na-entertain ko rin kayo. So doon sila nag-i-enjoy sila doon. Yun yung pastor na nag-invite sa akin. Kaya, and of course, in the person of Ate Marita and Shana Nadal, siya talaga yung nag-encourage sa akin na sumama. And then parang ni-refer niya lang ako kay Pastor Jerry Peñalosa. Kaya napasama ako dito. And yun, oras natin guys. Kamusta po pala kayo dyan sa mga kinaroroon po ninyo, no? Ito yung normal kong boses. Yan. Ito yung normal kong boses. Yan. Ang iba ang nakakita na sa akin. Alam na nila kasi yung aking personal FB. Yan, alam na nila. Kaya yan, nabigla kasi yung kasama ko. Kasi yung challenge ko guys, tulungan nyo kami guys. Magpapakita naman ako. Basta hindi man ako kagwapuhan, pero ano naman. Daniel Pinigino. Ayan, Daniel
Peregrino, kailan po kayo gagawa ng horror stories? Yun nga siya ang problema namin. Pag nag-horror stories kami, magbabago yung algorithm. Kasi nakaprogram talaga siya sa urban legend. Nung nag-try po kami, gumawa kami ng horror, bumaba talaga siya. As in, kasi hindi pala talaga siya, nakasalalay pala talaga siya sa promotion ni YouTube. Ano pong FB mo, sir? Yun. Basta, tulungan nyo kami na dumami ang ating subscriber. Help us to reach out to 100,000 subscriber para makita nyo na. Magpapakita po talaga ako. So ngayon, may ginagawa lang ako para pag nagpakita ako sa inyo, yung parang presentable, yung parang babalik-balikan nyo. Ayan. Ingat po kayo sa flight, pati sila Pastor Jerry, Pastor Ram, at Pastor Philip. Sino Pastor Philip? Pastor Jerry. Yan. Pastor Jerry, Pastor Ram, Pastor Renz. Yan. Para naman makita po kita. Opo, ayan. Reveal ka na po ba ng look mo, Dark Shadow? Wag. Wag. Wag mong i-reveal, utang na loob. Ayan. Wag muna kasi guys, tulungan niyo ako maka 100k tayo. So yun na guys, kahit wag niyong i-share sa FB, i-share niyo lang sa inyong community. Kasi 'di ba ang YouTube may community siya. Doon niyo lang po i-share sa inyong community, sa inyong mga YouTube channel. Kung may community na kayo. Basta pag nag 100k tayo, ayan. Yung mga picture nyo sa akin, yung mga nakipagkita sa akin, yung mga picture po natin, I will allow you to post my picture if Dark Shadow reach 100,000 subscriber. Ayan. Wag muna. Ayan. Ayan sila dun guys, tuwa sila na ano. Ako dito muna kasi napagod talaga yung ano ko. Pagod yung pa ako, parang gusto ko nang matulog. Ayan. Joke lang po. Anyway, kumusta po ang experience dito sa Hong Kong? Nako, yung experience namin dahil nga mga Christian, mga born again Christian yung sinamahan ko. Alam mo yung tipong ikaw yung magrereklamo sa pagkain kasi ang dami nilang nilalatag na pagkain talaga guys. Pero ngayon wala pang pagkain. Kaya guys, yung mga nandyan baka naman gutom na si Dark Shadow, lilitag dyan ni Dark Shadow. Alright. Ano ang pwedeng dalhin sa galing Pilipinas? Yung saba na saging daw, daw sila dito sa Hong Kong, no? Kisonyan ako. Ayan. Hindi na kami nagkita ng classmate ko. Hindi na kami magkikita, sayang. Wi-Fi namin, hirap pa ako Ayan. Shoutout po sa mga libo-libo nating listeners at viewers dyan sa Pilipinas at dito sa Hong Kong. Saang mang sulok po kayo ng mundo naroroon. Ayan, magandang hapon po sa inyo lang. Mahal yan dito sa Sabasahi. Oo nga eh. Magbebenta ako. Pwede ba ako magbenta? Pwede ba yung isakay sa aeroplano? Mahal yan dito sa Sabasahi. Tapos pagdating dito, magtitinda ako ng maruya. Di ba? Mahal yan dito sa Basakin. Ayan. Salamat po sa 5 likes. Yan, salamat sa inyo dyan. Sino kaya yung nakalimutan ko. Di ko lang na-screenshot yung nag-promise na Poryata. $20? Apat. Ang $20 is 140. Yung kanina! Hindi! Yung nakayakap si Pastor!
Saan si Ma'am Marita? Si Ma'am Marita ay wala dito. Hindi namin nakita dito. Wala dito si Ate Marita. Ay! Salin mo! Ano yan? Nak, sorry. Wala dito si Ate Marita. Oo. May baby na, baby. Guys, hanggang dito na lang siguro tayo mag-live. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig at panonood. Salamat po sa pagsuporta sa aming live. Ma-maintain lang po namin. Ayan. Siyempre sa live yun. Oh, so ibig sabihin dito ko sa live. Oo, I love you pa lang dito. I love you dito. Hindi mo pa rin. Ayan. Po. Yung ano, yung buko. Buko. Yan guys, shout out po sa inyo lahat guys. Salamat sa experience namin dito sa Hong Kong at sa mababait nating mga OFW na nandito. Ayan. Sila po yung ayan. Sige. I-delete natin yun guys. Shout out po sa mga miyembro ng His Sanctuary in Hong Kong. Ayan, under Pastor Bong Hermosa. Sa mga miyembro doon, talaga ang babait po. Kami na lang po yung yung tipo bang ikaw na yung mananawa sa pagkain. Pero dahil gutom kami ngayon, hindi pa kami nagsasawa. Ayan, salamat po sa inyo guys. Michelle Cagada, saan si Ate Marites? Wala si Ate Marites, nag-anata. Wait lang guys ha, magiinom lang muna ako. Gusto mo, Pastor, palitan pa kami? Subuan. O yan, maganda yan. O, video. Every ka lang, video ha, subuan. Gaganon, no? Mamaya, andito si Ate Marites. Ayan, abot na yun. Kasama mo rin ba yung ibang nagboboses sa direction? Hindi, ako lang. Kasi itong sinamahan kong team, hindi ito yung Oo. Di ko makalimutan yung kanin sa Macdo. Jerry Pagkulit. Sana doon ka ako sa ulit ko. Pastor, hindi niya daw makalimutan yung kanin sa Macdo. Si Pastor Renzo. Hi. Si Pastor Jerry. Pagbalik daw namin. April lang ito kami. April daw. April pa makabalik yung maleta ko. At least opening ni Pastor yun. Walang picture. Baka si Baka din siya pa. Baka magkabalikan kayo, ate. Matanggalin ni Pastor pag nagbalikan kami. Puro mature na mga rito. Kaya lang na kasi ba? Ay, hindi. Ang I love you, hindi lang words eh. Kailangan yung pakita yan. Saka wala kang time. Palagi kang
ang pagmamahal kailangan mo tayo. Ang layo mo kaya. Ano gusto mo? Puro message? Siyempre, kay Marayo, hindi ka. Ay, hindi. Ayun ba yung ano ninyo? Ano gusto mo? Sabay na ako sa inyo. Iuwi mo na ako. O yan. Sige, Oh, gano'n. sige. Wala pa akong pera. Sabi ko sa iyo eh. Kailangan mayaman tayo muna kasi Kaya hindi nga. ako magtatrabaho, alagaan. mo. Hindi, ang ano ko, issue na. Di ba? Ayoko mag-asawa tayo. Tapos nag-asawa ako. Tapos lalagay. Hindi naman ganun eh. Dapat, May pinatitira sa Hong Kong. Mag-ministry na dito kayo. Mag-ministry. O, ano masasabi mo, Mr. Tulfo? Wala nga masama sa inyo. Parehas kayo malaya. Okay yun. Dapat may tanikala pa rin tayo, Pastor. Pag dito, sir. Okay yun. Kala ko sa Tanikala. Huwag mo dito. Guluhin na kami. Nadagdagan pala ako ng sakit ng ulo. Hindi yung pag Pinanyos ko talaga pag Nandito nandito kasi kayo. naiintindihan ko kasi wala siyang experience. Yung pag Punta nyo talaga. Wala. Pastor Jack, Pastor, di ba naniligaw siya? Airport ka, hindi ako. Hindi ako yata yung Pastor Jerry na ako bumalik. Hindi naman yun. Sabi ka lang, oh, mahal mo ba ako? Hindi. Ayan, ayan. Hindi yung ganun nga. Pagka, hindi. Kasi, Tamo. hindi, pag ikaw nagsabi, na mahal mo ko, yun na yun. Hindi yan. Kailangan Eh, ano pang gusto mo? Kailangan Okay po. Eh, ayoko Yan, nga. salamat. Ma- Yan, Kuha ka Pastor ng Jerry. Paano? kuha ka ng experience. Ay, nako. Wala, binata rin yun. Wala Kaya rin. kung hindi Sige. ka dapat parang experience. Sige guys, kasi ano, out muna ako kasi nasa mid ako eh. Virgins. Kaya nga, Wala siyang karanasan sa lahat.